episode ng Cooking with Love. Ngayon naman ay magluluto tayo ng adobong baboy para sa binalot o boodle fight. Ang mga sangkap na kakailanganin natin ay ang mga sumusunod: crushed garlic, bay leaf, crushed pepper. Kakailanganin din natin ng liempo, 1 kilo, suka, toyo, tubig, at asukal. Simulan na natin. Pagsamahin natin ilagay sa cooking pot ang liquid ingredients: 2 cups ng tubig, half cup ng soy sauce, half cup ng suka. Lagay na din natin ang bawang, bay leaf, paminta, at ang liempo. Ngayon na paghalo na natin ang mga sangkap, pwede na natin itong isalang. Takpan natin ito at ilagay natin sa apoy. Pakulan natin hanggang 20 to 30 minutes hanggang sa lumambot na ang karne. Maaari nyo rin itong dagdagan ng toyo, depende sa alat na gusto ninyo, o ng suka, depende kung gaano kaasim ang nais ninyo para sa adobo. Makalipas ng mga 10 minuto, tingnan natin at haluin natin ang adobo para ma-check kung hindi ba dumidikit ito sa ilalim ng cooking pot at para din maging even ang lasa ng karne. After 10 to 15 minutes, tikman naman natin kung luto na ba ang suka at ang toyo. After 30 minutes, kung malambot na ang karne, maaari na nating tanggalin ito sa kawali. Iprito muna natin ang baboy. Maglagay tayo ng panibagong olive oil or kung anong mantika ang ginagamit ninyo. I-brown muna ulit natin ang garlic. Saka natin iprito ang karne. Prito muna natin ito ng 4 to 5 minutes. After nito, saka natin ibabalik ang sabaw. Gusto ninyo ng medyo manamis-namis, nag-aagaw ang asim at ang tamis, haluan natin ito ng 1 kutsarang asukal. Papakuluan natin ito ng 5 to 10 minutes. Isasama na rin natin ang nilagang itlog. After 10 minutes, pwede na natin itong iserve. Maaari na natin itong ilagay sa dahon ng saging para sa binalot o pwede na rin tayong maghain sa lamesa kung ang nais naman ay boodle fight. Inuna kong ilagay sa bowl ang adobo, sumunod ang itlog na nilaga at ang kamatis. Last na nilagay ko ang kanin. Para pag binaliktad ito ay una nating makikita ang ulam. Lalagyan din natin ito ng asin sa ilalim upang kung gusto ng kumakain na may asin ang kanyang itlog, maaari niya itong kuhanin sa ilalim ng dahon ng saging. Saka natin ito babalutin. Bago natin ibalot ang adobo at ang kanin sa dahon ng saging, kailangan muna nating padaanan sa apoy ang dahon ng saging. Ito ay upang hindi ito masira o mawasak.
habang binabalot natin ang pagkain. Thank you for watching. Kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para ma-notify kayo every time na may new upload ako. Salamat po sa mga panibagong subscribers at shoutout nga pala kay Joshua Versosa, Hyacinth Yoneda, Shi Manila, and Cheska Torres.